Ano ba ang nangyari? Sabihin mo sa'kin at nang masampulan ko ang kanyang mukha. Makinig sa'king payo, di mo siya kailangan. Pero may katanungan dito sa'king isipan. Pag hindi na kayo, pwede na ba tayo? Pero bakit ako napipigilan? Best sabihin mo kung hindi na kayo. Andito naman ako, pero sayang naman ang pagkakaibigan. Paano na tayo? Subukan mahalin ang kaibigan ng iyong maranasan, tunay na pagmamahalan. Pero dapat malaman, takot lang bang maagawan? Dapat ba kong batukan? Sa aking nais malaman, pag hindi na kayo, pwede na ba tayo? Ang tagal kong naghintay para lang malaman ko kung hindi na kayo. Andito naman ako, pero sayang naman ang pagkakaibigan. Paano na tayo? Ba tayo? Ang tagal kong naghintay para lang malaman ko kung hindi na kayo. Andito naman ako, pero sayang naman ang pagkakaibigan. Best sabihin mo at hindi na kayo. Andito naman ako, andito naman ako, andito naman ako. Kung hindi na kayo, andito naman ako, andito naman ako, andito naman ako. Pero paano na tayo, babe? Thank you. Kapamilya, let's all give it up for Nonoy Peña. Hi Nonoy, I'm Hello, bro. Jeremiah. Good Let's afternoon have a po. seat. Ayun na nga.